Mga ka-disciple, minsan kapag sinasabi nating blessed, ang nasa isip agad natin ay pera, trabaho, bahay o tagumpay. Pero sa Ebanghelyo ngayon, ipinapakita ni Jesus na iba ang sukatan ng Diyos sa pagiging tunay na pinagpala. Panahon na muli para ibahagi ko sa inyo ang mensaheng nagbibigay buhay mula sa Ebanghelyo ngayong araw, September 10, Wednesday of the 23rd week in Ordinary Time. Ako po si Brother Rai, Digital Disciple. Sa Ebanghelyo natin ngayon mula sa Lucas 6:20-26, tumingala si Jesus sa kanyang mga alagad at sinabi, "Mapalad kayong mga duka, sapagkat inyo ang kaharian ng Diyos. Mapalad kayong nagugutom ngayon, sapagkat kayo'y bubusugin. Mapalad kayong luluha ngayon, sapagkat kayo'y tatawa. Mapalad kayo kapag kayo'y kinapuotan at ipinagtatabuyan dahil sa akin. Ngunit may babala rin siya. Sa aba ninyo na mayayaman, sapagkat tinanggap na ninyo ang inyong kaaliwan. Sa aba ninyo na mga busog ngayon, sapagkat kayo'y magugutom. Sa aba ninyo na tumatawa ngayon, sapagkat kayo'y iiyak at tatangis. At sa aba ninyo kapag kayo'y pinupuri ng lahat, sapagkat ganyan din ang ginawa sa mga bulaang propeta." Mga ka-disciple, pansinin natin, dalawang uri ng pahayag ang binigay ni Jesus, ang mapalad at sa aba. Ang mapalad ay nagbibigay pag-asa. Kahit mahirap ka, umiiyak o inuusig, pinagpala ka dahil kasama mo ang Diyos. Pero ang sa aba naman ay isang panagoy at babala. Sa orihinal na wika, ito'y parang pagsasabing, "Kawawa kayo. Kaawa-awa ang kalagayan ninyo kung doon lang kayo kumakapit." Hindi ito insulto, kundi prophetic warning. Kung dito lang tayo umaasa, sa yaman, kasayahan at papuri ng tao, kawawa tayo. Kasi lahat ng ito ay pansamantala. Pero ang nasa Diyos, iyon ang tunay na walang hanggan. Mga ka-disciple, kung ikaw ay dumaraan sa hirap, tandaan mo, hindi ka nakalimutan ng Diyos. Pinagpala ka. At kung ikaw naman ay nasa kasaganaan, hamon nito. Gamitin mo ang yaman at ginhawa para magmahal at maglingkod. Hindi lang para sa sarili. Mga ka-disciple, ang tunay na blessed life ay hindi sinusukat sa laman ng bulsa, kundi sa katapatan ng puso sa Diyos. Huwag tayong matali sa pansamantalang ginhawa, kundi kumapit sa walang hanggang biyaya ng Panginoon. Ako po si Brother Rai, online for Christ, offline with purpose. God bless!